Nabulabog ang mga residente pasado alauna Biyernes ng madaling araw sa Doña Clara Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. 3 pamilya ang nagmamadaling lumabas sa nasusunog nilang bahay. Napagmata ako, may mariribok. Pag una ko nga, may giiriwal. Pagluwas ko, may kalayo na. Kada ko lang tawag sa luwas. Kaya ako sa itaas, may kalayo na. Ito na ang naabutan ng mga bumbero sa lugar. Naiwasan naman ang pagkalat ng apoy sa mga katabi pang mga bahay dahil sa maagap na pagresponde sa sunog. So nag-dispatch ang Naga City Fire Station ng duwang fire trucks as verification team. Upon arrival darat sa area, talagang full-blown na ang kalayo. Ang ginibok kang mga personalis si Saro po nag-conduct ng cover exposure. Ang purpose po para di na mag-spread sa adjacent structures or buildings. While si Saro po na fire truck nag-conduct na ng aggressive firefighting. Luma na ang likuran at itaas na bahagi ng 2 palapag na bahay kung saan itinuturong nagsimula ang pagliyab ng apoy. Nagkataon namang sa ibaba natulog ang mga mag-anak. Mayo, sinsa nasulot lang indang bado, yun lang ito. Primero nagpanik na sinda. Mayo silang naisipan na bitbiton. Hindi pa masiguro ng BFP pero posible raw sa kanilang paunang investigasyon na naiwang nakasaksak na appliance ang sanhi ng insidente. Ang BFP, Naga City Central Fire Station, they po talaga masawa na pagirumdum sa na kita po maglikay sa kasulo. Especially sa paggamit ng mga electrical appliance. Pagkatapos ng gamiton, please lang i-switch off, i-unplug. Kung mahali po kita, yan po maski naka-switch off, pero dahil mo natanggal sa saksakan, igwaman po girarayan ng nagdadalaga na kuryente and nagdegenerate man po girarayan ng heat. Kalahating oras ang lumipas nang magdikla ng fire out ang BFP. Wala mang naisalbang gamit, wala namang nasaktan sa insidente. Jan Amador, CSN.